ngayon naglalakad tayo punta sa school ni Ate Mimi. Kasi kukuha tayo ng card niya at magpapasa ng module. Tingnan natin yung card ni Ate Mimi mamaya. Maglakad lang kami kasi hindi masyado mainit. Yan o. Sayang yung 30 pesos. Pwede pang pambili ng kwek-kwek. Wow. Ang usapan namin, pag wala siyang line of 7 sa card niya, may pa-french fries ako sa kanya. Kasi paborito niya yung french fries. Pero kung may line of 7, nga! Wala siyang french fries. Pag may 9, ano tawag dito? Pag may 90 plus siya, plus pa ice cream. O, diba? Saka nakakita niyan. So, pati si Ate Yam Yam, hindi komportable sa damit niya. Yan. Nakatapos natin Yam Yam, may nag-alis sa kanina eh. Sige, mga plangga. Hinihingal ako. Oops. Yan si Ate Mimi, may dala siyang module. Magpapasa tayo ng module niya. Yan, bit-bit niya na yan is module. Papasa at kukuha ng module. Magpapasa ako ng waiver ko kasi magbe-face to face na siya. Starting Monday next week. Yan. So, sila naman yung Ano ko? Ano ka? Na. Ano, gumo yata itong kutsi na to. Ano? Bakit? Yan. Kari ko. Nandito na tayo sa school ni Ate Mimi. Grabe na. Hanggang kami bunga pa rin. Ang dami oh. Diba? Inayagan mo? Kung naman mag-decide mo. Ate, bumahan mo mag-sundo. Hanapin mo tayo mag-face to face. Ano, ngayong 4th quarter, 2 araw. 20-20 sila. 20 sa set A, 20 sa set B. Ay, 2 araw lang. Monday, Tuesday, and set A. Merkules wala. Set B, yung kaluhati ng klase, na pinayagan na, Wednesday. Hindi na po tapos sa tema. Nabi naman niya yan. Papunong na siya parang picture lang tapos pirmahan per second. Ano, pasado ba? Sa ibang subject? Oo, pasado. Wow! Taas ng ano niya. Pero may ano mo para makita yung papa mo. Ang usapan kasi may french fries. Pag may line o, puro line of 8, ang tawag dito, may ice cream pag may 90 plus. May 79 siya. Saan? Sa ano ka ba? 80. Sama yun. Over 80 mo. Yun ang isa naman isa. Hindi, ano ba kayo? Nagtarali ako ng 80. Tingin. Ano ba hindi nyo nabasa? Ano yung kaya mo ni? Hindi mataas siya sa 80. May 79 ka? 8. Sa arali, ay, eto palang mataas niya, TLE. Toroy mo. Mahilig ka naman, may magpapasa agad yung mga practice. Taas mo pala sa TLE. Ikaw ba to? Oo, dyan mo. Oo, etong AP, naku dito ka babawi. Oo, kay sir. Sa AP, pero binawi ka naman sa TLE. Kaya, may ice cream. May ice cream ka sa mama mo. Tawag dito, kay sir. Kasi dito na natin yung mga
Bakit 11 pa rin ako dito? Ay, gain. Diba? Wait lang, wala pa. Patingin ng mukhang masaya. Yan na, yan yung nakuha niyang grade. May event pa sa school. Yan o, may event pa sa school nila. Ah, diba? Oh, diba? Ana. Ana. Don't act like you forgot. I call a shot. Like blah, blah, blah. Y'all should tell me what I know. Ano, pasok kayo dun. Ha? Bilis na. Oh, Mimi, go. Bilis na. Naiya ko si Mimi. Nangangatino yan sila mga tiktokers ito mga tayo. Sige na. Oo. Diba? Diba? Matalo kaya. Tingin mo. Oh. Pak. Oh. Ano, Me? Ibigay mo sa kay bag. Ayan na. Bilis. Bilis na. Sige na. Bilis sa imbag. Ah. Sabayan mo nga. Tigilan mo nga ako sinungaling. Gusto mo ipakita ko sa kanila yung TikTok mo? Wala na. Uy, gagawin yung tatak. Anong tatak ng price? Yung kanina. Ano lang daw? Yung taga-ano din. Magkano yung tag-20? 120 plus yun. Sa nga po ito yun. Pabili nga rin pong price. Pabili ka na. Una na. Una na. So yan, nakabili na siya ng price. Ayan, mga palangga kayo, pauwi na tayo. Na-tricycle na kami kay grabe ang init. Nakabili na si Ate Mimi ng surprise! Yun ang suhol niya. Yun kasi yung pangako eh. Kaso may lalong 7, so mga palangga 79. Ayan. Bawi na lang sa third grading. Ayan. Napiyak na lang ako. Sa loob ng driver. Sa likod ng driver. Napiyak na. Hindi ko kasi nakikita Mga palangga o, pauwi na kami. Ayan. See you sa bahay. Yan mga palangga, nagluluto tayo ng French fries kasi ito yung pinangako natin sa ating bunso na magpe-French fries tayo pag may 80 plus siya, tapos mag-ice cream tayo pag may 90 plus siya. Kaso lang, may 79 siya, pero binawi niya naman ng second grading mga palangga. Ayan, French fries tayo, tapos nandun silang si Ate Yami at si Ate Mimi bumili ng ice cream. Ayan mga palangga, yung kanyang French fries, 1 kilo yan, libre natin sa kanya. Ano natin, reward natin sa kanya kasi good ano siya, tawag dito,
ng mataas yung kanyang grade kahit may 79 siya. So, first grading naman yung nabawi naman sa second grading. Shurat, what are you doing, Shurat? Shurat ko! Shurat! Ano, i-congratulate mo din si Ate Mimi, Shurat? Ano pa naman yan? Nagbibideo ako tapos nakikita ang shurut-shurut mo. Congratulate. Hira. Papalig si Hira. Ayaw mag-congratulate kay Ate Mimi, oh. Palangga ang ating reward kay Ate Mimi. Sa atin yam-yam naman daw sunod, fried chicken. Ano sa'yo, te? Ha? Oh, buksan mo na yung iyong, yung iyong piniling, halo-halo, yung ice cream. Yan. Yan. Yan ang ice cream niya, yan ang french fries. Oh. Bitin mo yung, french fries. Yan. Yan ang kanyang reward, mga palangga. Kasi may 98 siya. Tapos line of 8. Pero may laglag siya. May 79. Ubawi na lang daw siya sa third grading at saka fourth grading niya finals. Sa grade 6 na siya eh. Pangit tingnan. Pag mag-graduate ka, may mga kuan pa yung mga grades mo. Kasi mag-high school ka na kumbaga. Oh. Ba't yan lahat kinuha mo? Isa pang puti. O yung halo-halo. Bilisan mo kasi. Malambot na yan. Tara na, Paps. Yan. Second batch ng ating french fries. Ayan, mga palangga. Ano sabihin mo sa mga bata na, Ano sabihin mo sa mga bata ang tungkol sa pag-aaral nila? Ano masasuggest mo? Worth it ang mga dak-dak-dak ko, mga galit ko, worth it? Deserve mo ang 98. Ikaw, madam, deserve mo. Wala ka pa pala. Na, ano ito yam-yam ang masuggest mo? Sa katulad mo, ALS, out of youth, na mga mga estudyante, ano masasuggest mo, ng mga sa kanila? May bibigay mo kasi ikaw nag-aaral ka eh, di ba? Ano masasabi mo sa kanila? Ano masasabi mo sa mga bata na katulad mo na tumigil ang pag-aaral pero nag-aaral ulit? Kaya nyo mag-aaral kayo. Matapos kayo sa buhay. Ay, ganun? Ginawa mo sa buhay mo yan? Hindi. Ginagawa mo ngayon, di ba? Kaya ka nga nag-aaral? Ginagawa ko. Ikaw, madam, ano mapapayo mo sa kanila? Ang katulad mong grade 6 estudyante, ano mapapayo mo sa kanila? Mag-aral kayo ng mabuti para makamit nyo yung pangarap nyo. Tapos,